Hi, welcome po sa aking YouTube channel. I'm Sir Norlito Vargas at kayo po ay nanonood ng Bolt TV. Ang pictured video natin ngayon is yung part 2 ng e-Biometrics. So recap lang natin, nung part 1 ng e-Biometrics natin, gamit ang Google Forms, gumawa po tayo ng, ito po, ginawa po natin siya. And then, kung saan tumatapon yung data, dito siya sa Google Sheets. So, yan yung part 1 natin, no? Kung paano tayo gumawa ng mga pin code. Ngayong part 2, ituturo natin kung paano naman yung pagmamanage dito sa Google Sheets, kung saan binabato yung data mula sa Google Forms. So, kung mapapansin nyo, wala pang mga corresponding name yan kung kaninong logs yan. Syempre, itong reason natin dito is, pag nagawa natin to, ipiprint natin sa DTR. Okay? Okay? So, yun ang target natin. So, sa part 2, nakapokus tayo sa pagmamanage ng Google Sheets. Kung paano ba natin siya i-handle yung data, kung paano natin palalabas yung mga pangalan. Handa na ba kayo? Okay. So, subukan natin. Okay, simulan na natin to. So, ang una lang natin gagawin is yung database natin, kung saan ito yung Excel file natin, kung saan natin generate yung ating pin code, wala po tayong ibang gagawin dyan. Bubuksan lang natin yan, kokopyahin po natin yan. So, Ctrl-C lang natin, copy natin. And then, mag-create lang tayo dito, mag-add lang tayo ng sheets. Then, pangalanan na natin to. Alam natin na yan yung sheets na yan. So, lagyan lang natin siya. So, right-click lang natin dyan, and then, ipipaste lang natin. Ito, yung kinapi natin. Okay? Ipipaste lang natin siya. Okay? So, pwede natin i-paste values para safe. So, ang Google Sheet at Excel, halos pareho sila, pero hindi naman sila identically na same function. Okay? So, ang gagawin lang natin dito, ito, huwag niyong kakalimutan. Kailangan i-format natin siya into number. So, punta natin yung format, then number, gawin natin plain text. Okay? Para hindi siya maging maselan sa data. So, ang gagawin natin susunod is, maggagawa lang tayo ng custom table. So, sa paggawa ng custom table, katulad din sa Excel, highlights lang natin lahat yan, and then, pangalanan lang natin. Okay? So, ito yung pangalan ko, table employee. Okay? So, yan na siya. Enter lang natin. Para makita natin table employee, puntahan lang natin yung data. Nandun lahat ng mga ginawa natin. Para just in case, okay, cancel ko lang. Ulitin na natin. So, data, and then name ranges, and then lahat yung mga ginagawa natin. Okay? Para kung sakaling gusto mong burahin, pwede mo yan i-click, tapos delete mo. Kung alam ba, magdadagdag na empleyado, so pwede mo yung delete, i-create mo lang siya ulit. Okay? So, since yan lang empleyado natin, 5, pwede na yun dyan. Next is, lagyan na natin siya ng pagmamay-ari para secured na rin, para mamaya hindi na siya mabubuksan. So, punta lang natin, right click lang natin, protect sheet. So, kung sino yung nagmamay-ari, ang gagawin lang natin, set permission, then syempre, only you. Para yung admin lang yung nakakaalam ng pag hinide natin kasi yan, i-hide natin yan, at least yung makakapag-open lang yan, yung ating admin. Okay? So, added protection lang. Okay? So, form responses, balik tayo dito. So, gagawa tayo dito ng employee's name. Okay? Nagawa na natin yan. So, may formula na ako ni-ready kanina. Ito siya. So, explain lang natin. So, gagawa lang. Kokopyahin lang natin yung formula na yan. Okay? Natin dyan. Okay, papa-explain ko lang. So, ang ginagawa lang nito is nag-lookup lang tayo. Then, papalitan lang natin to ng table employee. Copy nyo na lang yung formula ko. Wala namang problema dyan. Okay. Make sure lang na tama yung minsan nag-error. Ang gagawin nyo lang is retype nyo lang talaga siya. Okay, so magaling si Google Sheets, ino-auto-detect niya na hanggang sa dulo ng data. So, pwede nyo siyang i-click na or pwede nyo hindi gawin. Pwede nyo rin siyang batakin. Okay lang po yun. Okay, so lumabas na. Tingnan natin kung tama. Kung yung 691081, yun nga nagko-correspond sa pangalan na to.
Okay, check natin dito sa sheets na to. Okay, tama naman. Then 3813, tingnan natin kung siya yon. Okay, tama rin, di ba? Tama rin. Okay, so meron na tayo. Okay, so tama lahat ng nilabas. So naggawa lang tayo ng formula, no? Okay, yun lang siya, re-reference lang natin and then hilahin na natin. Now, isa pang ano natin is yung paano ba natin i-break yung timestamp kasi hindi natin 'to magagamit, kailangan nating i-separate muna. So gagawa tayo ng additional column, lagyan natin ng date, then dito time, para lang ma-separate natin. Okay? Tapos gamit tayo ng functionality ng Google Sheets, yung tinatawag natin to date. Yan, i-convert lang natin siya. And then date value. Then, kunin lang natin siya, yung timestamp. Click lang natin. Then, enter na natin siya. Okay? Separate natin. Dito naman, equal lang natin siya. And then, ima-minus lang natin yung timestamp doon sa nakuha nating date value. Parang ilabas naman niya is yung time. Okay, makikita mo, may autofill yan. Tapos, hindi nyo. Pwede natin i-autofill para makita natin. Then, palitan lang natin yung format kasi dapat time siya, di ba? So, palitan lang natin. Gawin lang natin siyang time. Number and then time. Okay, so yun na siya, no? So, pinalitan lang natin ang format. Huwag kayo masyadong kabahan. Then, ito pwede nating i-drag para lumabas na yung mga date na yun. Okay? So, yan. So, ang ginawa natin, nilabas lang natin table employee. Ito, pwede na natin itago para kung sakaling mag-view ang mga empleyado, ay hindi na makita. Okay? Yan, naka-hide na siya. Okay? So, ganun lang. Ang ginawa natin is nag-VLOOKUP lang tayo, may formula tayong ginamit, kopyahin nyo na yung formula ko, gayahin nyo na lang siya, and then hilahin natin dito para lumabas yung mga corresponding name, and then i-binrate natin yung timestamp gamit ang to date at date value, then sinubtract lang natin para naman ma-separate natin yung time. So yan na yan. So ito yung pagmamanage natin ng data sa ating Google Sheets. So abangan nyo yung part 3. So sa part 3, papakita naman natin kung paano tayo magkakaroon ng privacy. Kasi syempre kung mga empleyado yan, okay, gusto nyo makita yung time lang nila, ituturo natin yan sa part 3 ng video natin. So abangan yung susunod na video natin, part 3. Don't forget to like and share itong ating video, and of course syempre mag-subscribe kayo para naman sa kaban ng yaman. Yun, biro lang. Okay, so ito ang inyong lingkod, Sir Norlito Vargas, at see you soon sa aking Bolt TV. Maraming salamat.